So yun, lambot na yung ano niya, starter. Kickstart, lambot oh. Loose compression, kaya dahil matigas yan, hindi mo kaya ng kamay yan. So yun, loose compression siya, kaya ang tendency yan, barbula. Kung di makukuha sa hasa, palitan na. At saka piston ring. Ngayon kung may tama na rin yung piston, palitan na natin ng piston. Para isang gawaan na lang. Loads. Ayan na. So, papalasin ko na sa ngayon.